TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Ipagpapalit mo ko sa isang sekretarya lang? Ang cheap mo naman! Wala ka nang pakialam dun. At kahit ano pa ang sabihin mo, wala nang makakapigil pa sa nararamdaman ko. And for the record, Sabrina, sa susunod na pupunta ka dito, matuto kang galangin ang susunod na First Lady ng probinsya natin. Dahil hindi ako magdadalawang isip na ipakaladkad ka sa mga gwardya papalabas ng Kapitolyo. Magsama kayo, mga cheap! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Isang hayahay na hayahay! Biyernes, Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide. Mula po sa Yes FM Manila. Ako po ang DJ na may tea. Ubod ng ganda, ubod ng sexy, mahinhin pa. Thank you. Tanyo Chinita po. Mula po sa Yes FM Manila na magbibigay solusyon, pwede rin konsumisyon. Isang upo ang yakan, isang upo ang yamutan. At kapag alauna na, sabay-sabay natin sabihin, everybody now, come on! Yan, drama na. Ito na nga po ang primetime drama na inaabangan ng mga kasama mo sa trabaho. Kaya mainggit ka, sumama ka na rin, di ba? Oo, naku kapo, hindi pa rin po natin na makakasama si Cristindera. Alam niyo naman, bagong panganak. Pero promise po, pipilitin namin agad-agad, no? Next week sana, by next week, makabalik po siya. Pero hindi dito sa trabaho, bawal yun. Mamamatay agad, di ba? Mamamatay pag pinag-duty natin, kakaanak lang. So, ngayon po, pag pahingahin natin siya ng bonggam-bongga, nang sa ganun makabalik na, di ba? No? So, ipag-pray po natin at talagang healthy si Mama Christine. Walang problema, walang kuskus balungos. Napaka-healthy po pati ang baby niya. Yan, si Riley Conrad. And of course, kapwa, ay nako, ilalatag ko na po ang quote natin ngayon. Ang quote na bibigyan nating katwiran. Eto na. It's the one and only Digo Double G. Yo manigas, yo homies, mag-ingay. Sa pag-ibig, pwedeng maging posible ang inaakala mong imposible. Yan, di ba? Sa pag-ibig daw po kapwa, pwedeng maging posible ang inaakala mong imposible. Bakit ganun, no? Marami naman tayong nasaksihan na love stories. Yung parang imposibleng maging sila, pero nagkatuluyan sila. Di ba? Naniniwala ka naman na kay Lord walang imposible, pero ang tanong mo ngayon sa sarili mo, bakit yung taong pinapangarap-pangarap mo at iniintay mo ng napakatagal na, parang imposible talaga na maging kayo. Yan. Share nyo naman sa akin yung mga feeling impossible stories nyo. O kung yung story mo, medyo natupad na, di ba? Yung pinapangarap mong tao na parang imposible, naging kayo. Share mo naman sa amin. Huwag kang magdamot dyan. Diba? So, ang gawin mo kapwa, mag-involve ka na po kay Tanya Chinita at kay Cristindera na nasa bahay. Oo. Nakikinig po siya sa atin. So, ang gagawin mo, mag-hashtag tayo sa Twitter. Sabay-sabay tayo mag-hashtag ng TLC TDS Litrato. Yan. TLC TDS Litrato. Ngayon, man tanong nyo, bakit ganun yung hashtag? Malalaman ho natin maya-maya onte, no? Pero yun po ang hashtag nyo, TLC TDS Litrato. At syempre, yung pinakasikat natin ginagawa, no? Yung talaga namang maririnig po nationwide at worldwide yung iyong boses. Voice message po sa Facebook lamang yan. Namin nyo po sa Facebook, Yes FM Manila. Tapos mag-chat ka po doon at hanapin mo doon sa FB Messenger natin yung microphone at makakapag-record ka na kapag pinindot mo yon, na? O pag hinold mo. And of course, pinakamahaba na po ang 30 seconds para naman na ma-play po ni Tanya Chinita. Ako na bahala sa bati-bati. Pero bati-bati. Oo, pag kayo hindi bumate, promise babatiin ko kayo. Mag-comment na sa pinost nating quote sa Yes FM Manila Facebook fan page. And of course, sa Viber 0915. Take note mo. 0915, yan. 287830.
Nadali mong magaling yan. 0915-2878-000 sa Viber. Tanya Chinita po ang pangalan ko doon. Makikita mo mabibighani ka. Okay? Diba? Umpisa na natin. Again, sabi ng ating quote, sa pag-ibig, pwedeng maging posible ang inaakala mong imposible. Ready na mga kamay sa pagpindot? Ito sabi dito sa Facebook comments ni Marife Linghanan. Tama mamata niya, sabi nga nila, imposible daw, hindi mo pa kayang mahalin ng isang tao, hindi mo pa nakikita. Sabi nila daw, imposibleng mahalin mo ang isang taong hindi mo pa nakikita. Oo nga, paano yun? Pero naniniwala ba kayo doon yung sa soulmate? Di ba? Yung parang pag nakita mo siya, parang nung past life mo, nakita na kayo, tapos nagmahalan na kayo. Yung ganun. Pabebe. Pabati na lang po kami dito sa Pasay Libertad Fruit Stand. Thanks. #TLCTDS Litrato. Sabi ni Nelson Borbe, nag-comment din siya, totoo yun, Tanya Chinita, sa pag-ibig, nagiging posible ang imposible. Ika nga sa lumang kasabihan. O pag-ibig na makapangyarihan, kapag pumasok sa puso ni naman, hamakin ang lahat, masunod ka lamang. Kuya, mali ang type. Ito pa, isa pang comment. May comment po si Kyle Ventic, sabi niya, ang pag-ibig ay pumapatay ng buhay. Di ba, bumubuhay ng patay? Pumatay ng buhay? O, sige na nga. Punta tayo sa sa tweet, ang dami nagtutweet. Sabi ni Denmar Hulaton at Denmar_Hulaton sa Twitter. Ang pag-ibig parang isang pangarap yan. Magiging posible lang ito, Ate Tanya, kapag ikaw ay nagsikap. #TLCTDS Litrato. Bakit kaya litrato, no? Ano kayang kinalaman ng litrato na yan? Sabi naman ni Kimi sa Twitter pa rin at si Jessie Jane, ang imposible, pag pinaglalaban mo, nagiging posible. Yan. Share naman yung mga experiences nyo kung paano nagiging posible talaga yung mga bagay na imposible. Diba marami tayong kakilala? May kakilala ba kayong mga katbay na ganyan? Oo, no? Ito, VM. Ang daming VM. Unahin natin si Pine Josh sa Nikoy. Good morning, Mama Tanya. Magiging posible ang lahat kung pag-ibig ang pinairal, no? Kung love. Pero Mama Tanya, paano magiging posible kung yung pinapangarap mo sa buhay, yung halimbawa, si Alden Richards, o diba? Paano maging posible yun? Malamang imposible. Yun lang, Mama Tanya. Good morning po. Kami? Tinatanong mo ako paano magiging kami ni Alden? Naku, maliit lang ang mundo! Sinasabi ko sa inyo, mandahanda kayo pag naging kami ni Alden, ha? Oo, Diyos ko, sinasabi ko sa inyo. Thank you, Pine Josh, ha? Ikaw, ha? Yusin mo. Maganda. Mahinhin ako, kaya magugustuhan ako na. Ito, VM, ni Romer Vivas. Oo, pwedeng maging imposible ang Mali. inaakala mong imposible. Gaya ng mga bagay na akala mo hindi magagawa, pero pag sinubukan mo, kaya mo naman pala. Binabati mo nga pala mga tropa ko sa Sumi din. Saan daw? Salamat. Thank you. Tanya Chinita. Galit ka ba? Sige. Ito pa. Ito sa Viber, sabi ni Julie Joymer. Tanya, share ko lang po ang tungkol sa aking sariling karanasan about sa quote natin ngayon. Ako po kasi ay nakikitira noon sa tita ko at sobra po akong nagtiwala na nasa mabuti po akong kalagayan. Pero hindi ko inakala na kaya akong gawa ng hindi ka nais-nais ng gawain ng tita ko. Kaya po nabuntis ako sa edad na 14 years old. Posible po parang mangyari ang mga ganong bagay na mismong kamag-anak mo gagawang ka ng masama. Thank you po. Sana mabasa nyo ito. Nabasa ko yung pangalan. Sorry. Nakalimutan nyo na, diba? Sorry. Kasi late yung note niya. Sabi niya wag banggitin. Sorry. Sorry naman. Ito. Si Princess Samorin may sasabihin. Princess. Good afternoon, ESFM, Mama Tanya. For me po, yes, may mga bagay talaga na sa tingin natin ay imposible. Tulad ng sabi ng sarili ko dati, imposible mai-inlove ako sa isang lesbian. Pero ngayon po, imposible pala. Ngayon, sobrang in love ako. Kahit nasa Hong Kong na ako ngayon, in love pa rin. And binabati po yung boyfriend ko nasa
Pinas, sa Hong Kong, nakikinig sila. Ito po, si Flor ng Hong Kong. Maraming salamat, Mama Tanya. Bye-bye, God bless. Saya-saya, in love kayo sa isa't isa, no? Thank you sa pag-share ng story mo, ha? VM pa maghanap pa tayo. Napakarami nag-VM eh. Oh. Ito si si Marso 13. Marso, 8 seconds. Hello, Miss Tanya Chinita. Apa. O nga po, ganun talaga. Wala na tayong magagawa. Ito, VM pa. VM mula kayam, Nebril. Naniniwala po ako na pwedeng maging posible po ang inaakalang imposible kasi po nangyari po yan sa amin ng loving husband ko po ngayon. Kaya sobra pong naniniwala ako. Thank you po. Pakibati po sa mahal ka. Love you mga lingat ka lagi. Sana shinare mo kahit short man lang yung story mo. Para nabuhayan kami ng loob, no? Kami rin isip namin posible. Wow, uy. Ito naman, nasa Twitter. Basahin natin ang tweet ni... Sabi ni Renalyn Bacho, madaming posible pagdating sa pag-ibig, di ba po? Yan. Oo, ito pa. Sabi ni Maxine Judy sa Twitter, ang imposible nagiging posible kapag naging tunay at nagpakatotoo ka. Di ba? At ang isa pang susi sa sa pagiging posible yung yung hard work, di ba? Oo, kaya magsikap tayo. Magbasa pa tayo ng comment. Habang sila ay nag-VVM po, nagre-record, intayin natin sila. Sabi ni Jeffrey Malaran sa ESFM Manila, comment niya, sa pag-ibig, mas maganda pa rin ang unexpected kesa expected. Kasi mas masarap sa pakiramdam, ang dating akala mong imposible, magiging posible. Yan, mas masaya doon. O nga, no? Yung bang yung dating ayaw mong makitang pagmumuka, tapos magiging kayo mga ganon. Yun ba yan? Ito sabi niya, pabati naman po pala yung mga taga Robinsons Bank, kila Arnelio, Buboy, G, Kuya Junior, Vince, Kuya Arnold, pati sa mga supervisor namin. Last VM, makinig tayo kay Allen Tagama. Ano kayong share niya? Hi po, Miss Tanya. Opo, totoo po yan. Katulad po ng girlfriend ko ngayon, hindi ko po inaasahan na magiging kami. Kasi tinuring namin tropa ang isa't isa. Ano pala, siyang forever ko. Pabati naman po kay Lizzie Fuentes. Mahal na mahal kita. I love you. Galawang breezy yan tropa-tropa. Galawang Hokage. Oo. Ay, naku, magdramahan na nga tayo. Bakit ba TLC, TDS Literato? Ito nga po, bibida. Nelly Carakitera ng Love Radio Manila. Si Mari Cristopero, Love Radio Manila. Sister Nena, Rica Hera, Yes FM Manila. Si Lolit Maria Morena, Yes FM Manila. Father Totoy Bato, Yes FM Manila. At si Sabrina Laika Barista, Love Radio Manila. Ito naman po, kapwa ang kwento ni Nelly Ka. Huwag kakalimutan, hashtag sa Twitter, ha? TLC, TDS Literato. Tutok na para hayahayang buhay. Ito na. Nelika, huwag kang umakyat dyan. Baka mahulog ka. Huwag kayong mag-alala sa akin. Kaya-kaya kong akyatin to, no? Baka makita ka ni Sister Nena. Papagalitan ka nun. Ano? Hindi ba kayo sasama sa akin? Sige, ikaw na lang umakyat dyan sa puno. Baka maaksidente pa ako dyan eh. Ay, naku. Bahala kayo. Nelika! Anong ginagawa mo? Bumaba ka nga dyan. Nelika, si Sister Nena. Bumaba ka na dyan. Oo, bababa na ako. Ay! Nelika! Diyos ko po! Nako! Sir Mar, puntahan po natin yung alaga ko. Aray ko, ang sakit. Nelika naman. Dahil sa kakulitan mo. Ayan, naaksidente ka. Anong masakit sa katawan mo? Masakit po yung tuhod ko. Nabalian po yata ako. Naku, mataas yung binagsakan mo. Halika, kakargahin kita. Dadalhin kita sa ospital. Nakakahiya naman po sa inyo, Sir Mar. Kami na lang po. Makakaistorbo lang po kami sa inyo.
Hindi po, Sister Nena. At saka emergency po ito. Huwag kang gagalaw. Kakargahin na kita. Aray ko, ang sakit. Ayan, karga-karga na kita. Sister Nena, dadalhin ko na po siya sa kotse ko ha. Sumunod na po kayo. Sige po, Sir Mar. Ano, Nelica? Magtatanda ka na bang bata ka? Opo, Sister Nena. Hindi na po ako maglilikot. Nakasemento yung paa mo. Ilang buwan ka rin hindi makakapaglaro niyan. Buti na lang, mabait yung anak ni Gov. Sinagot niya lahat ng bills mo sa ospital. Tapos, hinatid pa niya tayo dito. Ay naku, hindi ka na nahiya. Ilan taon na po siya? Hindi ko lang alam. Siguro magdi-19. Bakit mo naman naitanong ha? Wala lang po. Oh, ito na pala si Sir Mar. Kumusta na ang malikot na bata? Ano, natuto ka na ba sa mga pagkakamali mo? Opo. Hindi na po ako aakyat ulit ng puno. Mabuti naman. Nga pala, may pasalubong ako sa'yo. Wow! Chocolate cake! Para po talaga sa akin to, sir. Oo naman, sa'yo talaga yan. Salamat po, sir. Ay, ano po ulit yung pangalan niyo po? Mar. Ikaw, saan nakuha ng mama mo ang pangalan mong Nelica? Ewan ko po. Baby pa lang po ko nung iniwan po ko ng mama ko sa ampunan eh. Ganun ba? Nakakalungkot naman. Ang totoo po niyan, ako po, hindi na po nalulungkot kasi kasama ko naman po sina Sister Nena, Sister Abby, Sister Rona, Sister Josie, at saka yung mga kapwa ko po ng mga bata na nasa ampunan na tinuturing ko pong kapatid. Isama mo na rin ako sa listahan mo dahil simula sa araw na ito, kaibigan mo na rin ako. Salamat po, Sir Mar. Nelica! Mga kasama, ayan na sila Nelica sa si Sister Nena. Nelica! Nelica! Joey! Mingming! Mga bata, hindi mo na makakasama si Nelica sa inyo sa mga habulan ha? Nakasimento ang paa niya. Huwag rin kayong masyadong malikod kapag kasama nyo si Nelica. Ingatan nyo rin at iwasan ang semento niya sa paa. Kasi kung hindi, hindi gagaling ang paa ni Nelica. O ano, narinig niyo ba yon mga bata? Opo, Sister Nena. Ano, Nelica? Iwanan ka muna namin sa mga kaibigan mo, ha? Sige po, Sir Mar. Ano yung mga dala mo? Mga laruan. Pinigay sa akin ni Sir Mar. Wow naman. Ang bait naman niya. Sana nahulog din ako sa puno para mayroon din akong laruan. Ano ka ba, Joey? Maswerte ka pa nga kasi makakapaglaro kayo ng habulan at taguan. Ako, sabi ng mga doktor, baka mga 2 o 3 buwan bago uli ako makalakad. Ganun ba? Pero ang ganda ng mga laruan mo. Oo nga. Ano ba kayo? Huwag kayong mainggit sa akin. Ikaw, Mingming, pahihiramin kita ng mga laruan ko. At ikaw naman, Joey, hindi naman to pwede sa'yo kasi pang girl to eh. Yay! Daya! Uy, sino Sister Nena at Sir Mar? Palapit ulit sa atin. Nelica, Mingming, Joey, tamang-tama. Kakabili ko lang ng bagong film sa camera. Kukuhanan ko kayo kasama si Sir Mar, ha? Sige po, Sister Nena. Tara mga bata. Okay, eto na. 1, 2, 3, smile! Sister Nena, kaming dalawa naman ni Nelica. Nelica? Sige po, Sir Mar. Tara, tabi tayong dalawa. Magkalapit dapat ang bisngi, ha? Yan. Okay, 1, 2,
Uy, nag-iimpake ka na. May 4 na araw pa bago ka magtapos ng college. Nililigpit ko yung mga damit na hindi ko madalas gamitin para konti na lang iimpake ko bago ako bumalik sa probinsya namin. Excited na ako makapagtapos. Buti ka pa. Ako, may isang sem pa bago ako gumraduate. Di sa probinsya ka na niyan magtatrabaho. Mas gusto ko kasi yung buhay ko doon. Tsaka may gusto akong balikan. Uy, ano tong picture na to? Ikaw to nung bata, di ba? Oo, ako nga yan. Sino naman tong kasama mong lalaki? Uy, gwapo ha? Alam mo, isa siya sa mga mababait na taong nakilala ko. Alam mo ba, siya ang present governor ng probinsya namin. Wow! Politician pala to. Galing to sa political clan, no? Oo, pero mababait naman ang pamilya nila. Alam mo, Lolit, isa sa mga dahilan kaya ako gustong bumalik sa probinsya, dahil sa kanya. Bakit? May gusto ka ba sa kanya? Ano ka ba? May asawa na kaya yan? Salamat at aprobado na ng korte. Tuloy. Gov, nandito po ang papa nyo, si Congressman. Sige, patuloyin mo. Maranak! Buti pa. At pumunta kayo dito sa Kapitolyo. May balita po ako sa inyo. Naaprobahan na ba ng korte ang annulment papers ninyo ni Sabrina? Opo, pa. Malaya na ulit ako. Good. At least nakawala ka na dun sa social climber na yun. What are your plans now? Meron na bang susunod na magiging first lady ng bayang ito? Magko-concentrate lang po muna ulit ako sa trabaho ko. Pero, Mar, kailangan mo ring mag-asawa. Baka sa kakatutok mo yan sa trabaho mo, tumanda ka ng ganyan. Don't worry pa. Mahanap ko rin ang tamang babae para sa akin. Mar, siguraduhin mo lang na tamang babae ang mamahalin mo, ha? Teka. Curious na ako, anak. Sino ba tong bata na kasama mo dito sa litrato? Naka-frame pa at nandyan sa table mo. Isa yung batang yan sa mga inaaruga ng Hospicio de Santa Isabel dati. Dalaga na pala ang batang ito ngayon. Kung ganon. Ganon na nga po, pa. Sa wakas, nandito na rin ako sa probinsya namin. Nelika! Maligayang pagbabalik sa probinsya natin. Sister Nena! Namiss ko po kayo! Kumusta na po? Ayos naman kami. Alam mo ba, hinihintay ka na nila sa hospisyo. Siya nga pala ha, pasensya ka na. Hindi ako nakapunta sa graduation mo. Huwag po kayong mag-alala, sister. Naiintindihan ko naman po na marami po kayong trabaho sa ampunan. Tulungan na kita dyan sa mga bagahe mo. Sige po, salamat. Anong pakiramdam at nakabalik ka na sa lugar na kinagisnan mo? Masaya po. Nakakatuwa pong makita yung mga bata. Naalala ko po tuloy ang kabataan ko. Kumusta na kaya sina Mingming at Joey? Si Joey, may sarili ng pamilya. Namamasada ng tricycle. Si Mingming naman, nasa Baler na. Sinama ng asawa niya. Pareho na pala silang may kanya-kanyang pamilya. Ikaw, Iha, kailan mo balak mag-asawa? Naku, wala po sa plano ko yun. Ay nga pala, Sister Nena, habang naghahanap po ako ng trabaho, pwede po bang mag-volunteer muna po ako dito sa ampunan? Hindi na kailangan. Kasi meron nang naghihintay na trabaho sa'yo sa Kapitolyo. Ha? Talaga po? Ano pong trabaho? Secretary ni Governor Mar Bautista.
Kinakabahan ka ba? Don't worry. Mabait na boss si Gov. Ay, nandito na tayo. Teka, kakatok lang ako. Tuloy. Gov, nandito na po yung bago niyong secretary. Magandang hapon po, Gov. Magandang hapon. Maupo ka, Nelica. Beth, pwede mo na kaming iwan. Sige po, sir. Gov, ngayon lang po ulit tayo nagkita after 12 years. Natatandaan niyo pa po ba ako? Of course. Well, thank you for taking the offer as my personal secretary. Paalalahanan na kita. There are times na nakaka-pressure ang trabaho mo. So, I hope you're ready to take the challenge, Nelica. Ang sipag naman ng secretary ko. Anyway, magla-lunch ka ba? Mamaya na lang po ako kakain, Gov. Inaasikaso ko pa po kasi itong mga documents para sa bidding. Makakapaghintay yan. Halika, sabay ka sa akin. I-treat kita ng lunch. Talaga po, Gov? Hindi po ba nakakaya sa inyo? Since this is your first day, dapat lang na i-treat kita. Huwag ka na mahiya. Ikakaltas ko yan sa sweldo mo. Sige. Joke lang, joke lang. Thank you po. O Iha, kamusta naman ang unang araw mo sa trabaho? Ayos naman po, Sister Nena. Hindi naman po ako ganong nahihirapan. At saka, alam niyo po ba, Sister? Ang bait-bait po talaga ni Gov. Mabait talaga si Gov. Basta Nelica ha, pagbutihin mo ang trabaho mo. Sister, hindi po ako makakakuha ng magandang trabaho kung hindi dahil sa taong tumulong sa akin para makapagtapos ako ng pag-aaral. Sayang, hindi ko siya kilala. Gusto ko pa naman sana siyang pasalamatan. Kundi dahil sa kanya, hindi ko maaabot ng pangarap ko. Nelica Iha, hindi man natin siya nakilala. Sigurado naman tayo na mabuti ang kalooban niya. Kaya nga po bilang kapalit lagi ko pong pinagdarasal ang taong yun. Na sana, huwag magsawa ang Diyos na magbigay ng biyaya sa kanya. Para sa ganun makatulong pa po siya sa ibang mga nangangailangan. Naku, muntik na ako malit sa trabaho. Teka, ano kayang laman ng paper bag na nakapatong sa table ko? Silip na. Ano ba? Cake? Tsaka frap mula sa coffee shop? Kanino kaya galing to? Wala namang nakalagay na note. Oh, Nelica, nandyan ka na pala. Ay, kayo pala, Gov. Sana magustuhan mo yung pagkain iniwan ko sa table mo. Ah, sa inyo po pala galing to. Thanks, Gov. Sumama ka sa akin. May meeting tayo with my father, si Congressman Efren Bautista, and some DPWH representatives. Pag-uusapan yung road widening project sa bayan. Ay, sige po, sir. Anong oras po? Around 3 p.m. And after that, Nelica, can I invite you for a dinner? Huh? Dinner po? Kung okay lang sa'yo. Pero kung may lakad ka after, next time na lang. Okay lang po sa akin, Gov. Wala rin naman po akong gagawing mamayang gabi. So, okay na? Thanks, Nelica. I'm sure tonight will be a great night.
Salamat, Gov. Hindi nga po talaga ako nagkamali. Marunong po talaga kayong magpahalaga sa constituents ninyo. Ulitin pa natin to ha. Labas ulit tayong dalawa. Talaga po, Gov? At kapag tayo lang dalawa, huwag mo na akong tatawagin Gov. Mar na lang. Sige po, Sir Mar. Wala nang sir. Ang lakas makatandaan yan eh. Anyway, kumusta naman na pagiging sekretary ng gobernador ng probinsya natin? Medyo mahirap po dahil madalas humahabol sa deadline. Pero ayos lang po. Mabait kasi yung boss eh. Alam mo, masipag ka. Matalino. May pagkukusa. Kaya nga hindi ako nagsisisi at ikaw ang pinili ko sa posisyon na yan. Yun nga lang, baka sa sobrang tutok mo sa trabaho mawalan ka na ng panahon sa love life. Wala kang boyfriend. Tama ba ako? Opo. Wala po kasing time eh. Puro kasi trabaho yung inaatupag mo eh. I understand na career-driven ka. Pero kailangan mo rin ng panahon para sa sarili mo. Tingnan mo ako. Hindi ako mukhang stressed kahit pasan ko ang bayang ito. Sir Mar, ang totoo po niyan, ako po yung babaeng hindi ligawin ng mga lalaki. Ewan ko po ba? Pangit po siguro ako. Ano ka ba? Huwag kang magsalita ng ganyan. Maganda ka, Nelica. Hindi porket single ka, wala nang magkakagusto sa'yo. Baka busy lang si God sa pagsusulat ng love story mo. Alam mo, kung katulad ka lang sana ng ex-wife ko na si Sabrina, siguro ako ng pinakamasayang lalaki sa mundo. Kaya nga swerte ang mapapangasawa mo, Nelica. Nelica, busy ka ba? Hindi naman po masyado. Bakit po, Gov? Kakausapin lang kita sandali. Birthday ko na kasi sa Biyernes. Ay, talaga po? Naku, advance happy birthday po sa inyo, Gov. Thanks. Bali, magkakaroon ng celebration sa Orient Pearl Hotel. I-invite sana kitang pumunta. Ipapasundo kita sa driver ko. Ay, sige po, Gov. Pupunta po ako. Are you enjoying the party? Ay, kayo pala, Gov. Nag-e-enjoy naman po ako. Kayo po, bakit di po kayo sumama dun sa mga sumasayaw? Tatanungin pa lang sana kita. Can I have a dance with you? Sige po, Gov. Ang sweet naman ng mga sumasayaw. Gayahin natin sila. Ha? Tatanggihan mo ba ako ngayong birthday ko? Sir Mar, pinagtitinginan nila tayo. Huwag mo silang pansinin. Isipin mo, tayong dalawa lang nasa gitna. Nelica, naalala ko pa yung malikot na babae na mahilig umakyat sa puno ng mangga. Hindi ko na siya makalimutan simula noon. Kaya sinubaybayan ko siya hanggang sa paglaki niya. Anong ibig mong sabihin? Hindi kita iniwan, Nelica. Tinulungan kitang maabot ang mga pangarap mo. Kung ganun, ikaw pala yung misteryosong tao na nagpaaral sa akin? Oo, sinigurado ko na magiging maganda ang kinabukasan mo. Kung ganun, malaki ang utang na loob ko po sa inyo. Pero bakit niyo po ito ginagawa? Dahil mahalaga ka sa akin, Nelica. Simula pa lamang na magkita tayo alam ko na espesyal ka sa akin. Kaya sobrang kasiyahan ang binibigay mo sa akin sa tuwing kasama kita. Salamat, Nelica. Dahil sa'yo, nagkaroon ng halaga ang buhay ko. Yayain kita sa tamang panahon, sa altar ng poon. Yayakapin kita. Kung hindi man ngayon, darating tayo ron. Kung mahal mo ako,
at mahal din kita. Balang araw tayo ring dalawa. Excuse me, nandyan ba si Gov? Ay, opo. May appointment po ba kayo sa kanya ngayon? Wala. At hindi ko na kailangan pang magpa-appointment para makausap ang ex-husband ko. Ay, pasensya na po ma'am, pero hindi ko po kayo mapapapasok. Maigpit po kasing ipinagbilin sa akin ni Gov. Matigas din naman ang ulo mo no? Alam mo, miss, wala akong pakialam kung ano man ang pinabilin sa'yo ng ex-husband ko. Sekretarya ka lang. At kailangan ko siya makausap ngayon. Oh, Sabrina, ano ginagawa mo rito? Gusto sana kitang kausapin tungkol sa anak natin. Kaso tong sekretarya mo... Sige, mag-uusap tayong dalawa. Aba, may isang vase ng mga sariwang bulaklak sa table ko. Kanino kayo galing to? Nelika, sana magustuhan mo yung mga bulaklak na binili ko para sa'yo. Ang gaganda po ng mga bulaklak, Gov. Salamat po. Pagpasensyahan mo na nga pala si Sabrina ha, sa inasal niya kanina. Wala po sa akin yun. Nelika, pwede ba kitang i-invite na mag-dinner mamaya? Sir Mar, bakit niyo ba ako in-invite mag-dinner? May sasabihin ako sa'yo tungkol sa feelings ko. Ano pong ibig niyong sabihin? I'm in love with you, Nelika. And I think this is the right time for you to know. Sir Mar? Alam ko nakakabigla ang mga sinabi ko. Kaya hinahayaan kita na pag-isipan toong mga sinabi ko sa'yo. Maghihintay ako. Na sana dumating yung panahon na sabihin mo sa akin na mahal mo rin ako. Yayain kita sa tamang panahon, sa altar ng poon. Yayakapin kita kung hindi man ngayon, darating tayo ron. Kung mahal mo ako at mahal din kita, balang araw tayo ring dalawa. Oh, Nelika. Tinitingnan mo na naman yung litrato ni Sir Mar. At saka parang malalim ang iniisip mo. Sister Nena, nagtapat na po sa akin ng pag-ibig si Gov nung isang linggo. Kaya pala. Anong nasa isip mo? Ang totoo po niyan, sister. Mahal ko rin po si Sir Mar. Kaso, governor po siya. Samantalang ako, sekretary lang. Parang imposible naman po maging kami. Huwag mong isipin yan, Nelika. Kung mahal mo si Sir Mar, huwag kang matakot na ipakita ito sa kanya. Dahil ang pag-ibig, walang pinipiling estado. Basta't nagmamahalan kayong dalawa, lahat posible. Excuse me. Ay, kayo pala, Miss Sabrina. Lumabas lang po saglit si Gov. Hintayin niyo na lang po. Hindi si Mar ang pinunta ko dito, kundi ikaw. Ha? Bakit naman po? May naririnig kasi akong chismis tungkol sa inyong dalawa ng ex-husband ko. So, do you really think na ikaw ang papalit sa trono ko bilang first lady ng bayang to? Wala po akong iniisip na ganyan, Miss Sabrina.
Huwag kang ambisyosa. At sa palagay mo ba mapapantayan mo ko? Palagay mo, seseryosohin ka ni Mar? Nelly ka, sekretarya ka lang. Alamin mo kung saan ka dapat lumugar. Anong masama kung mahalin ko si Nelica, ha, Sabrina? Ipagpapalit mo ko sa isang sekretarya lang? Ang cheap mo naman! Wala ka nang pakialam dun. At kahit ano pa ang sabihin mo, wala nang makakapigil pa sa nararamdaman ko. And for the record, Sabrina, sa susunod na pupunta ka dito, matuto kang galangin ang susunod na First Lady ng probinsya natin. Dahil hindi ako magdadalawang isip na ipakaladkad ka sa mga gwardya papalabas ng Kapitolyo. Magsama kayo, mga cheap! Nandito tayo sa hospital. Nelica, huwag mo nang isipin yung sinabi ni Sabrina sa'yo kanina. Wala na po sa akin yun. Nga pala, Gov, bakit hindi niyo po kasama yung driver at bodyguards ninyo? Para magkaroon tayo ng moment. Yung tayong dalawa lang. Ito na siguro yung tamang panahon para sabihin ko sa inyo ang totoo. Mar, mahal din kita. Tulad mo, matagal ko na rin nararamdaman to. At naghihintay lang talaga ako ng tamang panahon para masabi ko to sa'yo. Marami kang binago sa buhay ko. Nung nakilala kita, natuto akong mangarap. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa Diyos sa pagdating mo sa buhay ko. Salamat. Mahal mo na rin ako. Karangalan ko ang mahalin ka, Governor Mar Bautista. Kung may hadlang sa pagmamahalan, huwag mag-alala, puso ko'y sa'yo lamang. Panahon natin ito, bakit natin isusuko? Balang araw, alaala natin ito. Yayain kita sa tamang panahon, sa altar ng poon, at yayakapin kita. Kung hindi man ngayon, sa madaling panahon, kung mahal mo ako at mahal din kita, balang araw tayo ring dalawa. Balang araw sinta, kung mahal mo ako at mahal din kita, balang araw tayo rin dalawa. TLC, the Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Kapwa alam ko lahat po tayo merong iniisip na kaimposiblihan sa buhay. Lahat po tayo merong pinapanalangin kay Lord na parang imposible lalo sa buhay, pag-ibig. Pero alam nyo, sa totoo lang, wala pong taong maaaring makapagsabi sa'yo na ikaw, gandito ka na lang, ganyan ka na lang, at yung pangarap mo mapangasawa na tao, hindi yan magkakatotoo. In your dreams, di ba may nagsasabi sa atin ng ganyan? Pero alam nyo, walang pwedeng magsabi sa atin yan. Bakit? Kasi ang kapalaran po, nanggugulat talaga. Di ba? Lalo kapag napakamaparaan nating tao, napakadeterminado natin. Kapag ginagawa natin ang best natin para maisakatuparan ang isang bagay, hindi po yan imposible. Kapag may nagsabi sa'yo na ganyan, na
hanggang dyan ka na lang at wala ka nang mararating, lalo na sa buhay pag-ibig. Sabi mo sa kanya, watch me, nene. Diba? Watch and learn kasi, alam nyo po, kahit malayo ang agwat mo sa taong yan, huwag tayong mag-aalala. Bakit? Kasi maliit lang po ang mundo. Magkakarugtong ang kalsada, iisa lang ang pupuntahan, ang dagat magkakarugtong din. Ang hanging hinihinga po natin, iisa lang. Kaya kung yung governor at yung isang typical na secretary nagkatuluyan, ano pa, no? Bakit hindi kayo magkatuluyan ng kapitbahay mong kulay lang naman ang pinagkaiba nyo? Diba? Yun lang po yun. Posible yan, maniwala lang tayo. Para hayahayang buhay. Ang ganda ng kwento nila, isa na naman pong #relationship goals, di ba? Kaya kapwa kung ikaw may pinapangarap kang tao, magsikap ka, at pag nagsikap ka, dapat kang mag-ready. Bakit? Kasi isang araw, magtatagpo kayo at sa bibig mo manggagaling, wow, posible pala. Diba? Posible palang mangyari ang imposible. Yay! Kaya naman kapwa kung ikaw ay kinikilig po sa story ni Govmar at ni First Lady Nelly Kayan. I-tweet mo naman, hashtag mo lang TLCTDS Litrato. Diba yung litratong yun? Mantakin mo, iningatan nila dahil isang araw pala makikita sila at yung litrato na yun, hindi magiging larawang kupas. Diba? Tasty? Hindi magiging larawang kupas. Kasi mabubuhayan ulit yan. Gagawa sila ng bagong litrato. Hashtag mo sa Twitter, TLCTDS Litrato. At syempre, yung VM nyo po, hinihintay ko na sa Yes FM Manila sa Facebook. Go, go, go na. Ito, pakinggan natin. VM agad-agad dyan. Oo, si Ellie Mundo Moralios. Good morning, Mama T, Mama Kay. Kaloka, may ganyan palang story sa totoong buhay. Akala ko sa MMK lang yan. Ano diba ba po? yan? Opo. Pero masaya yung ending. Maganda. Good vibes lang this Diba? Friday morning. Yes. Ang gusto ko lang batiin yung mga friends ko sa TuneIn, si JZek, si JL, si Ramsey, Opo. si Roque, si Kuya JP, si Cecil, si hello. Daisy, at sa lahat ng tropang kamote. Good morning from Ellie. Pwede naman palang lahat sabihin. De joke lang. Thank you, Ellie. Ingat dyan. Sabi sa Twitter, nag-tweet si Chiri Mesa. Oh my God! Ating you're so special, girl. Dahil bata ka pa lang, may nagmamahal na sa'yo ng sobra. Kuya Mar, hands up ako sa'yo. Siguro feeling ko inantay talaga ni Govmar, di ba, na lumaki. Pero ba't siya nag-asawa? Ayan tuloy. Feeling niya baka hindi na sila magkita, ganun ba yon? Ayan. Anal-anal. Palibhasa may pangpaanal. Oo. Sabi naman ni Kimi, Ate Tanya, napaisip tuloy ako kung sinong Gob yan. Sabi ko nga kanina, tinuwit ko eh. Kasi pogi kaya ni Gob Buena Vista si Gobman. Ito pa, VM mula kay Glenda May Aizon. Opo. Wow, nakarelate talaga ko ngayon mga artist tindera sa kwento ninyo. Tanya po ako. At tulad din sa kwento po ninyo, meron din ako nakilalang ganyan. Kasi po yung dati, yung crush ko, hindi ko din alam na crush din nga pala ako. Yun lang po, kabati ng Pilikas Sambanga City, si May Essing pala. So yun, nagsabihan lang kayo ng crush na nyo ang isa't isa. Ano ba yun? Sumisinghot? Nakakakilig naman, di ba? Yung crush ka ng crush mo. No way! Gusto mo mag-libre ng Starbucks. Oo, di ba? Pag gano'n, nakakakilig. Ito si Edison Oleta. Sana kiligin lalaki. Edison. Mama Tanya, nakakilig naman yung drama nyo ngayon. Sana ganyan din tayo. Ay? Mama Tanya, pabati naman po sa mga taga-tumana dyan sa Baliwag, Bulacan. Yung 4 na itlog dyan. 4 si Pogo, si Balot, si Penoy, tapos si Abno. Si Abnoy pala. Si JR. JR, magbago ka na habang di pa nananalo si Duterte. Galit sa adik yun! Bahala kayo, mga panya kayo kung gusto nyo. Oo. Eto. Dati 3 lang yan, nataalala ko. Ngayon 4 na, ng itlog na rin. Eto si VM pa ni
Sa dami ho eh. Hindi ko alam unahin ko. Si Melvin, dating Ginoo. Yan. Ngayon ginaan na. Corny. Mamatay na ako, please. Change DJ. Eto, Melvin, pasok. Tama nga po, Mama Tanya. Mm. Wala nga pong imposible, lalo't ipagpapasa Diyos mo ang lahat. Kaya tiwala lang. Sige. Binabati ko nga po pala yung mga kaibigan ko, si Giacomo Caspillo at si Junior Basilan na nagtatrabaho ngayon. From Brescia, Italy po. Salamat po, Mama Oy, Tanya. salamat sa mga katrabaho mo. Ito si Leo San Pedro. Leo, 8 seconds. Ayan na naman ang internet. Pumunta tayo sa Twitter. Sabi dito sabi ni Shaitish Sai, sabi niya, I loves you so much. I'm such a fans. Siya, text mo na lang. To. Anong title nung kanta kanina? Yaya ni Jimmy Bondok. Tama, 'di ba? Sabi ni Lian Kathleen, tweet niya, #TLCTDS Literato, walang imposible sa taong nagmamahal. Oy, salamat. Magpe-play pa ako ng DM, marami pa, hinihintay ko lang po yung internet. Kasi wala daw forever, sabi internet. Binabati natin, nakikinig ngayon ang ABC President ng IMU, si Consihal Toti Ropeta, nakikinig habang nananakbo kasama ang driver namin si Jong Novencido. Yan. Ingat po kayo, Sir Tito, sa biyahe. Thank you for tuning in at sana kinilig din po kayo. Tara, yan, gumagana na. Si Kenneth, ay hindi. Si Yan, hindi rin. Oo. Ito, si Jason Ubra. Yun, tama. Oo nga, minsan ganun nga eh. Oo, hindi ko nga rin. Dahil sinabi ni Kuya, madaldal si Kuya, kay Christine. Pag wala, Ito. Sabi ni Popster sa Avedra, ay, kakilig naman po yung drama ngayon. Di ba? Si Vince Agbunag. Ay, wala rin. Mga mga kinikilig, kaya napipindot na re-release agad nila, kaya nagsisend agad yung VM nila. 2 seconds po kasi. Ito si Sherlyn Italia. Hi, Mama Tanya. Grabe, nakakakilig. Gosh, bata pa lang siya, nagsuot na siya ng governor na yun. Grabe, ha. Hi po, pabati po sa family Bodo. Hi. Hello. Sabi dito ni Flor de Lisa Locading, hi, Miss Tanya, ang ganda ng kwento po. Parang kwento namin sa amin ngayon ng partner ko ngayon. He is my first love since when I was 15 years old hanggang 17 years old. Then nabuntis po ako ng iba. In short, after 11 years, kami po ulit. And now, 8 years na kami. Napaka-imposible talaga. Pero nahintay namin ang isa't isa. Late match talaga from Liza, Israel. God bless. Yay! Diba? Hindi ibig sabihin may anak na. Hindi wala ng pag-asa maging kayo nung crush mo. Kung tanggap mo naman siya diba? Si Wilmer Luna. Wilmer! Mamatay niya. Aray ko po, Diyos ko. RIP sa mga naka-headset. Sorry po. Sorry. Ito, sabi ni Charlie Naive. Love can wait po talaga, Miss Tanya. Hindi po talaga hadlang anumang bagay sa totoong nagmamahalan. Sobrang nakaka-inspire po. Happy to be single, waiting for my destiny. Pabati po kami dito sa Silago, Southern Leyte. Taas kamay ng mga single na masaya. Taas, wala. Lahat Beatle na naghintay. Dapat masaya tayo. Para, 'di ba? Masaya ka dapat ngayong single ka kapag may jowa ka na, mas masaya 'yon, 'di ba? Hindi ka nakadepende dahil sa love life mo. 'Di ba? Ito VM mula kay Jonel Besios. Hey, Ma'am Tanya, walang imposible sa pag-ibig. Pag may gusto, may paraan. I-greet mo, Mama Tanya, ang asawa ko sa Dubai sa Jinsan. Thank you. Thank you din. Hello sa mga taga Jensan. Sabi niya, ano ba yung sabi niya? Walang imposible. Hindi ko na nagets. Ano ba? Sorry.
Ni sinabi, naalala ko yung dapat eh. Ano ba yan? I'm so... Ito, VM ni... Sabi ni Kenneth Nuena, nakarelate kami dito sa San Mateo, Mama Tanya, RJ Guitar, lalo na si Kuya Emil Boy. Yan. May VM pa nga sila. Play nga natin yan. Mama Tanya. Hello po. Ganda po ng story nyo ngayon. Ni Lika at saka ni Mar. Nakakilig po talaga. Ano ba yan si Sabrina na yan? Libati pala ako sa mga gwapo. Dito sa RG Guitar, si Edmar. Thank you po. Salamat. Naputol yung VM niya. Eto. Sabi ni Alex Atiliano sa Viber, hello Mama Tanya, ang ganda mo. Okay na ang single basta happy-happy lang. Correct. Oo, wag nyo ididepende sa ang kaligayahan nyo sa love life, di ba? Kung single ka, tas malungkot ka, tapos magpapasaya sa'yo lang yung love life, pangit naman yun. Dapat single ka, masaya ka. Para kapag nagka-jowa, mas masaya, party-party. Party-party. Ito, VM ni Genevieve Susana. Hi, Mama Tanya. Magandang tanghali po. Hello. Ay, hapon na po pala. Oo nga eh. Ito, VM, dami pa natin pa-play si Yan Hart JD. Hi, Mama Tanya. Pag-greet kami lahat ng Best Bay TV sa Happy State University Main Campus, Roa City. Especially si Car, si Rochelle, si Dean, si Sharon, si Angel. Mwah! Thank you. Kinikilig. Ito. Calling Kabe. Sabi ni Julie Joyner. Tanya, share ko lang po ang tungkol. Diba? Ginagawa po nila akong ginipig. Lian Yorong. Hi, Mama T. Grabe Hello. naman yung drama. Nakikilig ako. Tsaka, nakakatuwa yung mga nag-BM. Nakikinig ako sa iyo. Talaga. Mama T, babati naman dito sa Saudi Arabia. Uy, hello. At saka sa boyfriend ko, nasa sa Riyadh. Jojo, love you. Ingat ka Yun. palagi. God bless, Mama T. God bless din, Mama. Eto, maghanap tayo sa Viber. Eto si Gwen. There's no impossible with God. Lahat ay pwede maging posible. Tiwala lang. Ang ganda po ng story niya. Kinikilig po kami dito. Hindi po ako nakapag-VM. Sana po mabasa nyo tong vibe ko. Ang hina po ng head. Hu. Pabati po dito sa San Miguel from Gwen. Isa pang VM mula James Archstone. Mama Tanya, nakakakilig talaga. Mama Tanya, pabati naman po Imposible talaga ang sa mga taga-katumana dyan. Ate, mas malakas po yung yung sayang, yung radyo. Eto si Chris Dikit. Ay, Mama Tanya, ang ganda ng kwento, relate match ako. Ang posible ay talagang pwedeng mangyari. Tulad po ng BF ko ngayon, di ko po akalain na magiging kami. Thank you, Mama Tanya. Sobrang kilig ako sa kwento. Talaga. Grabe. Thank relate you. na relate. Oo, kami nga God din bless, lahat. Mama Tanya. God Thank bless you. you. Thank you, Chris. Sabi ni Lian Kathleen sa Twitter, maghahanap ako ng picture with politician nung bata pa ako. Baka siya na yung forever ko. Loko ka, Lian ka. Baliw ka. Sabi naman ni Angelo Solbita sa Twitter, kung kayo talaga walang imposible na hindi kayo magkatuluyan dahil kayo ang itinadhana. Correct? Oo, napakaliit ho ng mundo at ang panahon napakaikli lang. Kapag kayo talaga, magkikita kayo talaga. Kung hindi man, gawan mo ng paraan. Diba? Oy, salamat sa lahat na nag-VM, nag-tweet, nag-comment, nag-vibe. Thank you so much. Kayo po ang dahilan kung bakit sumaya ang programang TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Salamat kasi alam natin, trending po ang trending sa puso natin ng TLC TDS Literato. Diba? Nalaman nyo na kung bakit literato. Salamat sa ating mga nagsiganap. Yan po si Nelica, Rakitera Love Radio Manila bilang Mar, Govmar, Christopher Love Radio Manila, si Sister Nena Ricahera, Yes FM Manila, Lolit Maria Morena ng Yes FM Manila, si Father Totoy Bato, Yes FM Manila, at si Sabrina Laika Barista, Love Radio Manila. Ito po ay mula sa panulat ni Krishna Senga, Sound Engineer Jason Sagon, Musical Scorer Danny Frias, directed by Missy Hista ng Yes FM Manila. Kaya naman mga kapwa,
Sa Lunes po, magsama-sama ulit tayo ha. Tandaan nyo po ang primetime drama kapag alauna na TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Mag-tweet lamang po kayo kasi hanggang alas 3 pa ako ng hapon sa Yes FM Manila. Luzon, Visayas, Mindanao. Nakapiling nyo po mula sa Yes FM Manila. Kasama na rin po ang aking partner na maganda at sexy kahit nanganak. Yes, si Christine Dera ng Love Radio Manila na magbibigay solusyon. Pwede rin konsumisyon. Isang upang dramahan, isang upang yakan. At kapag alauna na, drama na. Bye-bye. Ingat. Drama Special Interactive. Involve ka dito.